Perfect. Perfect. Alright. Uy. Ito. Saan na hagbong? Ano? Hindi mo nag-off mic. Gamay. Tipid ni guys, tipid. Sipag lang. Ang iro. I-edit lang ni mo.
Ano yung may itong ituloy guys, ano niya, kay pati naman kayo. Mahal kayo tag siya, 150. Pila ng lata. Lahat na, binasurahan lang eh. So yan, tayo kung sa epekto eh. Hi, higa po ang videographer. Okay. Dili na mo magastog sa 650. Nga nila yung buhata. Para tipid ba tipid. Para safe na ang burner. Tanawan to niyo pasado ba niya ni kahuman. Basura ra katapat. Kapas man. Besar. Isko kayo sa Oh.
Talingan guys kay talingan ni Lods. Masih backjab nih. Okay. Diyan. Magna ka lang. Sorry.
Purya. Oh, yawan. Wow, nice. Perfect. Perfect. Oh, wala na ni. Bago na. Labay na daan. Labay na ni. No, kaha ko na ba? Bukad ba? Oh, perfect. Perfect.